masal ka pa. Nagiing na, dili ka pwede mo lakaw ka enhanced community quarantine karon. Ukol na si puno sa bahay ka to eh. Ano sa doon, ako'y palito na niyo. Lagahia jud ulo. Abig nilakas mama, mulakaw sad ka. Sumbong dito ka mama lagi bantay ng karon. Kasi ito kaya lagi ko. Ano sa doon? Kanakos mama, ang sumbong dito ka lagi. So, ano mo sa doon? Balik ko na yon. Tawa. Ayo, Oh, hindi akong beer, Lebi. nalikor ban bayan ron noy. Pwede. Wala lang, Bi. Soup drinks. Ano lang dibugnaw, kay makaupaw. So da diri pa mura kag buang dira pa da. Ay, kapoy si puno sa bahay. Kala, ay! May pagmatog ka diha pag puno-puno lang kas problema sa gobyerno da. Dara oh. Ay! Gat!